Papakulong mo na ba tong babaeng ito? Sasama ko. May solid alibay po si Mrs. Palacios. Kaya imposible po may kinalaman siya sa pagkawala ng anak ninyo. So ano, sinuhulan mo to? At ikaw naman, magkano binayad sa'yo ng babaeng ito para pagtakpan ng krimen niya? Mag-ingat-ingat po kayo sa sinasabi niya. Slander po yan. Pwede ko kayong arestuhin. Nag-text sa akin si ate. So okay ang ate mo? Nasaan siya? Ano daw nangyari sa kanya? Hindi na raw si Sergeant Cassius ang may hawak ng kaso. Ako na po yung church dito. You're just an assistant. I'm just as capable in handling this case, sir. Galvan, wala na si Ruth at si Edward dito sa bahay. Mukhang nagtatago na rin kasama ni George. Ano sinasabi mo, you can handle this case? Hindi mo nga nahanap si George. Natakasan ka pa ng nanay at kapatid niya. Alam po namin ni Jericho kung nasan po si Ma'am George. Anak, kumusta ka na? Kumusta ka na, anak? Naalala mo ba kung sino gumawa nito sa'yo? Na-aksidente po ako. Yung sumalubong na sasakyan, nakita mo ba yung plate number? Hindi ko na po napansin, but I'm sure it was a black car. Itim ang kotse ni Sam. Nandito kami para kunin si George, para dali sa presinto. Subukan mo lumapit, magkakamatayan tayo! Bitawan niyo yung kutsilyo niyo. Bitawan niyo yung kutsilyo ng hawak niyo! Saan ka pupunta? Kay George po. Concerned ka sa kanya? Gusto ko lang malaman yung kalagayan niya. No. Hindi ko po kailangan ng permiso niya. No means no, Sam. Obey me or else. Alam mo kung paano ako magalit, hindi ba? Pinatay si Beverly? Pero bakit ako ang pinagbibintangan ni Papa? Nakita kasi nila yung bracelet mo ate doon sa dinaanan nung killer nung tumakas siya. Kesa dalawin mo siya sa ospital, why don't you prove that George is Beverly's killer? Malay mo, baka ma-prove mo rin na si George ang pumatay kay Basil. Sam? Anong ginagawa mo dito sa kwarto ni George? Naghahanap ka ng ebidensya laban sa kanya, no? Ano? Umamin ka na. Nahuli na kita eh. Hindi kaya nakuha ni Ma'am Rebecca yung sakit sa utak ng tatay mo, tapos napunta sa mental hospital yung tatay mo, kaya hindi na siya nakabalik. Walang record na Rodolfo Palacios dito. Walang lalaking pasyente ang pinasok sa mental hospital nung panahon na yan. Mayroong pinasok na babae. Sino? Soledad Sanchez. Kilala niyo? Hoy! Uy! Jericho, tulungan mo na ako makuha yung 5 milyong pabuya kay Sir Galvan. Peter, mahiya ka naman. Ang dami na nga inisip na problema ni Sir Galvan eh. Tol, kailangan ko na kasi. Fine. Oo. Hinahanap niyo yung murder weapon na ginamit sa pagpatay kay Beverly. Dahil gusto ko malinis yung pangalan ko. Lalo na sa'yo. Di ba sinabi mo na pamilya kami ng mamamatay tao? Yun ba? Ano ka ba? Nagjo-joke lang ako noon. Kaya lang yung nanay mo, masyadong pikon. Sinampal ba naman ako? Pero don't worry, madali naman ako mag-forgive. Pero ano, nahanap mo ba yung murder weapon? Bakit? Isusumbong mo ko. Kung gusto mo, kunin mo na lang yung parte mo. Ayaw mo ko tulungan? Ha? Yan kami nang inisip ng tao, di ba? Eh, ba't ayaw mo ko tulungan? Eh kung ayoko. Subukan mo. Uy, sobra ka naman. Napaka-warfit mo talaga. Hindi, no? Ano ka ba? Suspect ko rin si George. Kaya nga alam mo ba, sinasabi ko kay Galvan, huwag siya napapaniwala dun sa babaeng yun. Yung mga alibay niya na kunyari na aksidente siya, ang mga paandar niya, wala yung gawa-gawa lang yun. Pero kung ako sa'yo, Sam, dun ka sa home office ni George at ni Basil maghanap ng ebidensya. Tulungan
natin ang murder weapon. Panginoon, nagmamakaawa po ako sa inyo. Hindi po ako kontra sa gusto ni Sam na makalaya si Francis. Pero tutol po ang kalooban ko sa gusto niyang gawin. Gusto niyang sirain si George para sa pagkapatay ni Basil at ni Beverly. Alam ko po na taliwas ito sa kagustuhan ninyo. Kaya, Panginoon, tulungan po ninyo ang aking anak. Buksan po ninyo ang kanyang isip para makagawa siya ng tama. Sige na, go! Doon ka maghanap. Diba? Yun naman ang gusto mo. Yung mapakulong yung babaeng yon at mapalaya silang lahat. Go! Demonyo ka? Dahil sa'yo, muntik na mamatay ang anak ko! Muntik! Nabibitingan! Nasasaktan ako. Wala akong kanalaman sa nangyari kay George. Meron! Nasasaktan ako! Ikaw ang dahilan kung bakit halos namatay yung anak ko! Nababaliw ka na ba? Hindi ako nababaliw! Sino Ma'am Sam at Aling Ruth nag-aaway sa kabilang bahay? Sam! Saktan yung anak ko? Ha? Ha? Ayaw mo na lang sinasaktan yung anak ko. Bakit ba kasi bitawan mo nga ako? Ha? Ako! Harapin mo wag ang anak ko! So, pinag-iinitan mo talaga. Eh kasi naman yung anak ko! Kasalanan din ang anak ko eh! Ano ba pinag-iinitan lang? Eh, lahat kasalanan ng anak ko! Hey! What is this again? Ha? Maliban sa bracelet na matagal nang naiwala ni George, what convinced Tito Galvan na si George ang pumatay kay Beverly? Tinakot ni Miss Georgina si Miss Beverly. Ng ulo ng baboy. That doesn't prove na siya ang pumatay kay Beverly. Everyone at the estate witnessed Miss Georgina's attempt on Miss Beverly's life, Attorney Morales. Detective Villa, iba ang attempt sa totoong nangyari. You need to prove that she really did kill Miss Beverly. Asan ang murder weapon na pumatay kay Miss Beverly? May fingerprints ba ni George? Yan! Yan babaeng yan! Siya ang may kasalanan kung bakit na-aksidente si George. Paimbestigahan mo siya! Huwag kang gumawa ng kwento para pagtakpan niyang anak mo na pumatay kay Beverly! Paano papatay ni George si Beverly? Eh, na-aksidente nga siya at ikaw may kagagawan! Kagagawan ni Sam o kagagawan ni George mismo? Ito nga ka rin, Mercy, ano? Bakit naman gagawin ni George yun sa sarili niya? Para hindi siya paghinalaan. Pinatay ng anak mo si Beverly. Then tumakas siya. Then, she orchestrated her own accident to gain sympathy. Attorney naman, para kang bago ng bago sa ganung kaso. Mistress ng asawa ng kliyente mo, si Miss Beverly. Buntis nung dumating. That's motive. Tapos may prior threats pa si Miss Georgina sa buhay ng biktima. May mga eyewitness testimonies. Siguro naman enough evidence na to for probable cause na pwedeng iakyat ni Mr. Palacio sa piskalya kung gusto niya. Unless we furnish you with evidence of my client's whereabouts at the time of Miss Beverly's murder, we're going to prove to you that she couldn't have done it because my client was somewhere else when the crime was committed. I now remember everything before the accident. Sir Galvan, yan pa rin bang pinaniniwalaan ninyo? Muntik nang mamatay si George yung manugang ninyo, pagkatapos siya pa rin yung dinitiin ninyo? O hindi kaya kayo ang nasa likod ng aksidente niya para dispatchahin siya? Sinong inutusan mo? Ah! Wag na wag mo kong pagbibintangan! Get this woman out of this estate. Sabihin niyo lahat, wag na wag siyang papapasukin dito. Inosenteng anak ko. Get her out!
Now! Kasi akong hawakan! Hindi nga ako kailangang hawakan! Bitawan niyo nga ako! Look at the timestamp. The timestamp shows that George was at the gasoline station at 6:53 p.m. According to your initial investigation, the murder happened between 6:55 p.m. and 7 p.m. Attorney Morales is right, Sir Palacios. We can't file a case against Miss Georgina. There is a valid evidence that disproves our claim. No! Salamat po. Pinagtanggol niyo ako kay Tita Ruth. Akala ko galit pa kayo sa That alibi shows na wala lang siya sa scene of the crime. But it doesn't mean na wala siyang kasalanan. I also have the report here from the hospital. A call was made at 7:15 p.m. That was the time of George's accident. Kaya imposible po yung sinasabi nyo na umuwi dito si George, pinatay si Beverly, tumakas, tapos na-aksidente po. Get out. Everyone, get out! Sam, anak kita. Kahit kailan, hindi kita matitiis. Natatakot lang kasi ako. Baka meron ka nang ginawang masama eh. Kaya ako nagalit. Para tumigil ka na. Huwag ka na umiyak. Para tumigil ka na. Kasi pati ang tatay mo sa kabilang buhay, magagalit sa akin pag hinayaan kitang gumawa ng masama. Kaya, patawarin mo rin ako, anak. Ayoko kasi mapahamak ka eh. Naintindihan mo? Ayoko mapahamak ka. Nakakulong na si Francis. Kung makukulong ka, hindi ko kakayanin eh. Pati ikaw makukulong. Nais, hindi ako makukulong. Hindi ko kaya makulong ako. Huwag ka gagawa ng masama. Paano na tayo, nak? Saan na tayo lilipat? Dinala na ako ni Sir Galvan sa estate. Sa hotel na lang po muna tayo magsistay habang naghahanap po tayo ng mauuwian po natin. Maigi na rin po yun para makalayo po kayo kay Tita Aurora. How dare you come into my house? Manggugulo! Sasaktan mo ko! Pati ang nanay ng apo ko! Ma'am, gusto ko lang pong linisin yung pangalan ni George kasi wala po siyang kasalanan. Inosente po si George. Hindi po siya yung pumatay kay Beverly. Ma'am, yun lang po. Maybe you're right. Maybe you think George is incapable of killing. But I am.
Sinabi sa'yo ni Ward, no? Ang daldal talaga ng batang yan. Nay, naiintindihan ko po kayo. Sinugod niyo po si Sam dahil sa akin. Pinagbantaan na po kayo ni Tita Aurora, pero hindi po kayo natakot. Kaya sinugod niyo po ulit si Sam. Nabalot lang talaga ako ng sobrang galit, nak. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos. Siyempre, munti ka nang mamatay. Wala na bang pwede magtangka sa'yo kung hindi si Sam. Kaya wala na akong pakialam kung anong gawin nila sa akin. Ang importante, maipagtanggol kita, maipaghiganti kita. Siyempre, anak kita, no? Nay, salamat po. Pero wag naman po yung puros ako o si Ward lang. Isipin niyo rin po yung sarili ninyo. George! Ano bang ginagawa ninyo dito? Look! Siya dapat ang magiging apo ko! Sir Galvan, tama na po. Solid naman pong ebidensya ni George. Inosente po yung anak ko. We, solid talaga? Pwede ba, Vivian, hindi ka kasali sa usapang ito? Tumahimik ka. The truth is, I wanted Beverly dead. That's right. Gusto ko siyang mamatay. Pagkatapos niyang manganak. Para maangking ko yung bata. I wanted Beverly's baby pa. I desperately wanted that baby. Siya na po sana yung magiging paraan para maging nanay po ako. Sam? I'm adding security dito sa bahay. From now on, meron na magbabantay sa'yo sa labas ng kwarto mo. Bakit po? Sergeant Villa told me that George has an alibi. Wala siya dito sa estate nang sinaksak si Beverly. Ayaw maniwala ni Kuya Galvan. He's still in denial. But the evidence strongly shows that George is indeed innocent. Meaning, the killer is still free. Ayoko, Sam, na ikaw. Hindi ako papayag na ikaw, kayo ng apo ko, ang sumunod. Kaya kung papatayin ko po si Beverly, hihintayin ko po munang manganak siya. George. Alam niyo po bang sinubukan ko siyang bilhin kay Beverly? Ano? Ang desperado lang po, hindi ba? Nakakahiya. But I still took the chance. Dahil gusto ko po talaga yung baby. Dahil anak po siya ni Basil. Siya na lang po sana yung huling alaalang iniwan sa akin ni Basil. Sa atin. Gusto ko po siyang mahalin, alagaan at palakihin like my own son. Bolera. Galvan, huwag kang maniwala dyan sa babaeng yan. Nagsisinungaling lang yan para makuha niya yung loob mo. No. Totoo ang sinasabi ko. She's telling the truth. I was there, Dad. I witnessed it. I was there, Dad. I witnessed it. Magkano ba gusto mo? 15 million, 20 million, name your price.
Even if I do, you can't afford it. You see, this baby is priceless. After ko manganak, I can even get more than what you can offer. Sobrang devastated po ni Ate George when Ate Beverly rejected her offer. She genuinely wanted that baby. Well, nireject nga, di ba? Syempre naman, imagine, sinubukang bilhin ni George yung baby ni Beverly. Ano yun? Desperada moves lang. Tama ka, Vivian. Ganun ako kadesperadang mahalin yung anak ni Basil kahit pagaling siya sa ibang babae. Yeah, right. Tsaka, Daddy, kaya ayaw ipagbili ni Ate Beverly yung baby. Dahil daw priceless. At mas malaki daw yung makukuha niya at maging benefit niya if the baby was with her. Thank you. Let's go. Let's go. Ang daldal mo. I'm just telling the truth. 'Di ba? Dapat naman lagi tayong magsasabi ng totoo. Ang truth, kapag hindi nakakatulong sa'yo, dapat tinatago. Mali yan, Mami. Brat! I'm sorry, George. I'm sorry if I accused you of killing Beverly. I'm sorry. It's all water under the bridge now, Pa. Tutulong po ako sa investigation. I will hunt down the monster who took away my husband's son. Mabuti pa. Bilisan niyo na ang pag-iimpake. Sumabay na kayo sa akin pa uwi. Kunot na kunot yung noo ah. Ano iniisip mo? Yung sumaksa kay Beverly. Kailangan ko siyang mahanap. Nak, pwede time out muna? Kaya nga ate. Tagal na nating di nagbanding ng ganito. Oo nga, Nak. Relax muna tayo. Okay, sige. Time out muna. Nga pala, Nay. Nauubos mo na. Ikaw talaga. Ano ba yan? Offer kayo. Wala naman na pala. Ward, bumili ka pa ng wine. 2 bote, ha? Para tig-isa kami ni Nanay. Nak, ano yung bag natin mo? Hoy! Nak, kutsilyo. Teka muna. Yan ba yung kutsilyo na ginamit para saksakin si Beverly? Francis, okay ka ba? Pwede na akong mamatay. Francis, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Nasa bag mo to, ate. Hindi ko alam! Merong naglagay niyan sa bag. May cancer naman talaga ako, di ba? Mamamatay din ako. Nagawa pa kami ng paraan ng ate mo. Alam ko kung kanino galing to. It's the same bitch who left morphine in my drawer to frame me up for Basil's death. Ngayon naman gusto niyang madiin ako para sa pagkasaksak ni Beverly. Ibabalik ko to sa kanyang kutsilyong to.